Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ako po si Lando. Isa po akong rider. Matagal ko nang pangarap magkaroon ng isang brand new motor. Kaya noong sa wakas nakaipon ako, hindi na po ako nagdalawang isip. Nakabili ako ng brand new motorsiklo. Isang umaga, maaga akong umalis upang subukan ang unang malayo ang biyahe. Gamit nga ang aking bagong motor. May isa kasi akong lugar na gustong puntahan. Isang maliit na baryo na matagal ko nang hindi nababalikan. Hippie na matanda raw ang itsura ko, sabi ng mga pamangking ko. Dahil mahaba ang buhok, nakabandana ako, nakabackpack palagi. Ang hindi nila alam, may tinatago akong trabaho. Kuya Bari, ako po ay isang albularyo. Pero sa biyahe kong ito, hindi ko akalaing kakailanganin ko ulit ang mga gamit ko. Maganda ang simula ng aking pagbabiyahe. Mahangin, maaliwalas, halos walang sasakyan sa kalsada. Kilala ko ang rutang ito. Nakapunta na kasi ako dito dati. Pero may isang bahagi ng daan na tila nag-iba. Dahil sa gitna ng kagubatan, nagsanga bigla ang kalsada. Dati kasi isa lang ang direksyon dito. Ngayon nagulat ako at naging dalawa. Wala namang bagong construction. Wala din namang karatula. Pero dahil mahilig ako sa adventure, pumili ako ng dadaanan. Dito ako sa kanan. Siguro shortcut to, sabi ko. Pero nagkamali pala ako. Dahil habang palalim ng palalim ang tinatahak ko, napansin kong sobrang tahimik na ng lugar na ito. Wala man lang mga ibon, wala ring hangin. At doon ko unang naramdaman yung parang may sumusunod at nakatingin sa akin mula sa aking itaas. Nung una ay anino lamang. Pakiramdam ko malaki. Para bang may pakpak. Pero hindi ako kaagad tumingin. Dahil baka guni-guni ko lamang dahil sa sobrang pagod. Hanggang sa narinig ko na ang kanyang paghuni. Isang pangit na tunog. Isang tunog na hindi talaga galing sa isang normal na tao. Paglingon ko mula sa aking side mirror, muntik ko nang mabitawan ang manibela. Mayroong nilalang na lumilipad. Kitang-kita ko kulay uding ang kanyang balat. Mahaba ang buhok. Payat na payat pero mahahaba ang kuko, pati ang paa. Isa siyang aswang at sinusundan nito ako. Nag-full throttle ako. Ramdam ko yung bigat ng hangin habang pababa ako ng kurbada. Pero kahit anong bilis ko, nakasabay pa rin siya. Para bang inaamoy-amoy pa ako. Ultimong pagligo ko sa kalsadang papunta sa bayan ay hindi ito bumitaw. Hanggang sa may nakita akong lumang hotel sa gilid ng highway. Victoria Hill Lodge. Agad akong pumasok dito. Ang buong akala ko ay ligtas na ako. Ngunit nagkamali ako. Pagpasok ko doon, tinanggap ako ng isang matandang receptionist na tila hindi man lang nagtataka kung bakit hingal na hingal ako. Kinuha ko ang susi. Agad akong umakyat at agad humiga. Pero hindi pa man ako nakakatulog nang marinig ko ang unang kalabog sa may bintana. Isang mabigat na tunog. Sumunod ay ang pagaspas ng pakpak. Kinabahan na naman ako. Alam ko namang hindi pusa yun eh. Hindi rin ibon. At hindi ako pwedeng maging kampante. Kahit gusto ko sanang magpahinga, ay hindi ko magawa. Patuloy akong binubulabog ng halinghing at paggapang sa labas ng bintana.
Para bang inaamoy-amoy ako. Hinahanap ang dugo ko. At ang pinakamasama, hindi ko siya maramdaman gamit ang pangkaraniwang pangontra ko. Ibig sabihin, matanda na to. Malakas at bihasa. Madaling araw na nung ako'y magising. Nakatulog pala ako. Dahil na rin siguro sa pagod ko, kaya't nakalimutan ko na ang nilalang sa labas. Kaya't nagdesisyon na akong umuwi na lamang. Hindi na kasi sulit ang biyaheng ito. Kaya't inihanda ko na ang aking mga gamit at lumabas na ako ng hotel. Sa aking biyahe, muli kong nakita ang sangang kalsada. At gulat na gulat ako dahil naroon na naman siya. Hindi man lang siya natatakot at nagtatago. Lumapag ito sa gitna ng daan. Nakayuko, nakalawit ang buhok at nakangisi pa. Pero nagkamali siya ng kanyang bibiktimahin. Akala niya siguro ay simpleng rider lang ako. Inihinto ko ang aking motorsiklo. Bumaba ako at dahan-dahan kong hinugot mula sa aking bag ang aking buntot pagi. Nang makita niya iyon, napaatras siya ng kaunti. Alam niyang kilala ko ang lahi niya. Ano, nagulat ka ba dito? Kung gusto mo ng laban, dito tayo. Wika ko sa nilalang. Agad siyang sumugod. Napakabilis, parang kidlat. Tinira niya ako sa gilid pero naipalo ko kaagad ang aking latigo. Kumidlat ang tunog. Tumama sa balat niya. Napasigaw ng malakas ang nilalang. Galit na galit. Lalo siyang nagpumiglas. Hindi pala sapat ang latigong ito. Kaya't hinugot ko ang tunay kong sandata. Ang punyal. Hindi po ito isang ordinaryong kutsilyo. Lumang-luma, bakal na ipinamana pa sa akin ng yumaong maestro ko. Agad kong inorasyonan ang punyal. Mga salitang ako lamang ang tanging nakakaintindi. Maya-maya'y umihip na ang hangin. Parang may lumamig sa paligid at yumanig ang lupa. Dahil doon, muling lumipad ang aswang at sumugod mula sa itaas. Parang isang paniki na napakalaki. Ginamit niya ang kanyang mahahabang kuko. Agad naman akong umiwas at inantay ko lamang ang tamang tiyempo. Pag-ikot niya, doon ko na sinipat. At habang lumilipad ang aswang, sumisigaw ito. Muli kong sinipat. Isang tuwid na tira at ibinato ko ang punyal kasama ang pamatay kong usal. Tinamaan ang aswang. Bumagsak siyang parang isang mabigat na bato. Gumulong ito sa lupa at nagkikisay hanggang sa tuluyang huminto. Patay na ang aswang. Napahinga ako ng malalim. Kinuha ko ang punyal at pinunasan ito. Ibinalik ko sa taguan. Nagkamali ang aswang na ito. Hindi lang ako isang ordinaryong rider. Isa akong albularyo. At sa biyaheng iyon, hindi ako ang naligaw. Siya ang nagkamali ng sinundan. Sa dilim ng gabi, mayanin yung dumadaple. Sa swang na mapulang mata, naghihintay ng sandali. Manananggal sa bubong, bakbak kumakas kasig pinapaurong kung tumakbo. Parang delubyong naglalakad, diktik na kumakalansing. Parang oras na ng wakas, kwento ng katotohanan. Dito ang maligan lang. Simulang sa imay ko, yung sikreto mong tinatago. Pag nabasa ko yan, handa ka na bro. Boss Barry, makinig ka sa channel na to. Kwento ng lagim na tatama sa puso mo. Dito ka na manood, aswang manananggal tik-tik, lahat nandito. Kwentong gabi-gabi, sigbin, wakwak, aninong di mo mawala.
malamig Sa piyesta may matandang kakaiba ang tindi Sa palengke may tindero na parang may tinatagong pangil Sa umaga'y maganda pero sa gabi pangil ang bumabate Dalagang hinahara na kasababe Pero pag dilim na dugo mo ang hanap niya sa gabi Kaya kung may kwento kang di masabi kahit kanino Email mo kay Pari Tito, di ka nag-iisa